lang hilin eh. Hi, hello, good morning. Mahata, itong tanan. Thank you Lord sa kinabuhi matagal daw. Naputi, nabadang salamin sa rupuntaga. With rice, pritong saging, o atsara. Mansud ang pamahaw o kape stick. Mamahaw talin so, was kalaay, was kamingaw. Lupad na ron sa kasbilita. Asutso na, basid na naros kanang ngaraw ka na ron sila kahanginan. Basid hapit na rumutog pa siguro sa airport sa Manila. Amping naman mo upaw sa bata. Ampingan nito ng bata. Saan taman nga, di man pwede gas na tatanan mag-reneron. Ngaran man dyan nga. Wala apon itong imong todo sa Manila. Pag sa mga tao ng utana, naging gusto nila kung sa pababalik sa Manila. Pero, kung kabaw na siya, kuhan dito, na siya asikaso. Kaya kadwa po na ang isang precious, na po dito yung tricycle, hinatag isang maninay, ilap kong asikaso, nang giingnan nga balhin lang ito anis taglaran, o anis buhol ba, anis alisya, anong magkakasamintanan ni buhol. Kaya, lo ito precious, ganito na silang lugar. Kahibaw man silang lugar, nakakita. Naman yung ganong atsara niyang kamingaw. Kaya, anong lugar dito sa Manila. Grabe, nita itong ng precious upaw. Dito man dyan ko pila kabuwan. Yun yun sa kanidagan, sa isang lakaw dito. Basi, mamalik na po sila pohon. Kasi, gasi kaso lagi sa kat ng isang pag-atis abroad sa una. Hindi pwede sila magbalik sa aking lugar po dito. Sa isang ito nakapangan. Ilang luti dito sa Biason. May kailangan sa kanya sa gina, napapahan na naman ito dito. Anong namin madawat po siyang binuan ng kanina sa bowl sila magtambay. May nga man ito, pero wat tayo mahimo. Pamilyado naman ito sila. Mahal ito yung tanan. Ma'am Yunin, good morning ma'am. God bless. Salamat po sa mong kabutan. Dari na mo. Sa kanang karoon na yung pag-dili sa amang ang channel. Nakatabang. Kami nag-di-skip pag pangumdum. Hinahinay di ko kaon. Pawawas kalaay. Kang sudan at sara. Kung sabi yung pinirito. Kung tikaw-tikaw dari, kaya bawa naman dun mo, sitwasyon dari sa akong bayan hirlin, doon sa sitwasyon mo nang ako nang tikaw-tikaw ng orasa, o yung palis, mo ato na po kumuting hapon na lang mo sa trabaho ng palis. Kamawa ang kalaay, kamingaw. Diyan sa family house, kaya bawa dun kung sakitan ko sa dito, nanay laman, daan. Mingaw ng precious. Bakit nanay nga? Mas hindi ayo makasindot ang kwarta na mga tutag Manila. Puhod ni birthday ni precious kay kanang February na panastiris Manila. Di panastiri makauli. Kaya na panay pull-up check-up. Walang puhod di ay magtigo mo piso-piso maadlaw. Araw maka matay mahanday na i-pro mga kuan. I-pro mga ticket. Basin na lang. Ganyan sa daan. Atsal. Kaya. Ngayon mo ito, ito, temhin mo. Nagkalagdulag so nga po lang das kay tas katangan tagkaw ni pero bas ko panglawas ang makapanikay sikay para sa kinahanglanon
po sa Mando, di pa to, tagtad po sa Mando makabiyahe, kaya ang bata ba, hindi na ba buwag ni Mando, alang ka, amamahon. Masulag, pangita. Kamot dito, wala yung maka-istorya. Wala yung mga A few moments later. Hi, madung hapon. Naday ko, mamaya paghaman og pang hinlo ko ay silong. Mga ganyan bitang buntag nga mo hapdi kong duty ron kay mapawas kamingaw. Kasi kaso ko sa mga uniform para kuma. Nabuto ko dagi na. Manay! Kaya mo lagi nagkukawa ko na hapon. So, bigasun lagi mo nang ang lingan hidani bisag ang gagawin mo okay lang sa madog Domingo kuha pero ano naman lingan hikay naligid ko nanghipos dito sa mga nila bakit bari mga hay-hay naramdag ang hinay-hay ang ipangkilo sa din to kasi gagaw ganyan nga nila ng bato okay samok maghuli uli na naman ko nung magluto magkulit ang magkupan hapon okay preparar po ko itong bawang pulog mas mga apo na ito ano din itong papel pinili itong tamarong ang tamarong nga niyang prituhan kaya hindi maglagsik ang mantika nga niyang style magprito kaya prito ko na itong mantika o kahang na nabaw maglagpot magmantika isip man sa kasrin kuningan yang style. Mato yung pinirito. Parang ginahigagaw nga. Di ni mahalin og pinirito. Kay pagsaray mga pinirito dahil nila. Kung di ni mahalin yung pinirito ron, aning kabitsihan o mas buntag. Kaya maliskartihan o arong mahalin. Tayo linilina ng mga wata. Kay isa doon yung mga bata ron og kaya manggipili na. Magsipunta kita magkusimisyon kung sa yaton patahiin kayo magbadang tagdi mong di man mahalin man luoy man ta mo ning kaningang giprito madun magmahalin ni kay dili mahalin og mamas kabit si di pa doon nawawa naghang kami nga kay yung video call na mas upaw nakita na po na mas precious to ano ni soda si jahang kuan soda si jahang crib kinaman si crib dito luwag-luwag handaghan nagtanaw so lahi ra jud ba nga murag o kasabot og isang gibati pa kabingaw saan taman hangad lang tas kay tasan amping kanunay para kapanin kay si kay tas para sa itong kinahanglan madung hapon diha ma'am yun ngayon salamat kanunay ma'am sa imong paglili kang isang video bin makabalo bingaw lagi. Pili sa taghap. Saan taman. Mga naman itong pad. Kalagdo-lagdo. Mas kay Pasko ta magkatapok. Kalagdo-lagdo naman hinoon. Pero hampo naman tas kay tasan nga hatagan niya po tag madong palawas. Kung maabtik ta makapanikay si kay sa itong matagadlaw nga trabaho. Nara ko lula oh. Clap clap. Clap clap. Clap clap. Clap clap ini ha ni mama mama. Clap. Uy. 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 Clap clap. Clap clap clap. Uy. A few moments later. Hello, good morning, Monday morning. Salamat Lord, salamat talaga sa kinabuhi, matag-adlaw, yan na focus ang serbisyo. Bisag, nagliraw-liraw pa niyang puna-puna, kaya yun nga ako precious. Duty gihapon ko ron, kay klase pag mga bata. Salamat Ginoo sa mga grasya ngayon mong ihatag na mga matag-adlaw, maglabi na sa
pagkagawas ni Diri sa hospital. Paggawas na yung taon. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Morning sa tanan. Good morning, good morning. Labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Morning, Ma'am. Kamusta? Ang pinggan kanunay. Diya sa Valencia na now. Ka Ma'am Siri Ulrich. O belated happy birthday na laman ni Nanay. Saan man dyan. O kahatod og sarong-song. Kay kung sa Kalisi. Hindi gabot sila sa upaw. Nang sorry dyan kado diha Ma'am Siri Ulrich. Kain tong good morning sa tanan, Bil Mama Kabalo. Nagsugod na Misa Rigalyo. Tama ka simba. Kung saan man na may serbisyo. Pon. Sudadlaw. Pili sa taghap. Morning. Mamping mong tanan. Advance Merry Christmas na. Sugod na ang simba. Simbang gabi. Sa Manila, so na ingaron, simbang gabi kay ingaron pagka 1 year, ingaron December sa Manila ko. Papa ko nag-servisyo. Kita relax pa itong time kay mo itong bago pa kong gioperahan mo nang pa sa Manila. Karoon din na matabag relax. Kay nanay, isang obligasyon sa mga apo yung taon. Kay bawa na mo ginsa mo, kay bawa na mo kung sa sitwasyon sa mga apo. May sa ubang karon pero kaya ra karon diay hindi na ko dari nagprito ko manok para bawas mga bata kay gahapon dahil man ko mantog prito ko isda kanyapon karon manok ang prito abing tang tanan mga kaigsuonan gas gawas sa Pilipinas ug dinis Tagbilaran o sa Alicia o sa Tibok Mindanao. Kumusta? Yung lakas panahon dari sige guwan-uwan. Hindi Ma'am Edina Urada Kanyiti Salite. Good morning Ma'am. Sa ilingaw ni diha Ma'am. Sa ilingaw diha ni Joban mga kaisuunan. Ako nagprepare na kong pamahaw. Itong nangutana, nga libre ko nung kumuli gali siya. Muli ko, kung mamutong higagaw dari. Hindi makasikasos mga alaga na dari. Saan taman nga, aman tayo tulumanon. Wapalang ko tulumanon nung panahon na, kasi ubang ko nila upaw. Ikaw, may mura man na. Sunod, kuhan, sabutan. Mga tapos precious dito po o chicken so di ay marong death anniversary 2 years sa ugangan. Sinsya na din mo mga kaigsuunan. Mga sister-in-law and brother-in-law. Saan man nga, naamurari. Sabawa naman mong sitwasyon sa among hintang karoon, panahon na. Hingaw man, sugo pa lang doon, ngawa na sa upaw, sugo. Hinanggan po mag-move on. Kaya naman po yung video call, magkita sa mga bata. Kaya, nagawa lang sa kapit-os. Kapit-os sa kinabuhi. Ang gani, sugod doon, nagpainit tayo sa amo. Matas niya isa. Ang tapang ko dito.
Ayong prepare pamahaw karon Monday. December 16, 2024. Pinakadaw na naman Pasko na. Pasko na sunod adlaw. A few moments later. Mayong hapon sa tanan. Ngamadi ko dari og kuan budbud. First time kong nagamagbudbud dari kay kuan man dani sa nisidon nga unsang kadlawon. Ilang painiton. Kadang bas kay sila kay kanisa mo Alicia Parsbatman. Wala nga nagama ko dari budbud. Ma'am yun ngayon. Saan makagbudbud, ma'am? Bilma Makabalo. Kayang budbud. Pili sa taghap. Yung sa kawan, kay ito na ba sa gawas na lutoon. May lang mawawag kalaay, walang kami nga sa bata. Nabisi-bisihan man, pero bigyan mong kalikayan. Santa pag kami ngaw. Grabe, lubi daris kuan daris sa Isidro kay kuan. Tag 40 buok. Samantalang sabay mamuwak ra. Muwak ra lubi. Muwak ra lubi. Karon init pa, 75 ni kabuok. Jarang ang budbud para niyang kadawon. Aring San Isidro.